everyone. Konnichiwa. Kumusta everyone? Hello. Hi sis. Mamaya na yan sila sis, oy. Nag-wait ako kay Junjun dito, oy. Ayun na. Hi, Dai. Saan ta? Andito ako sa Mas Burger. Si Junjun andun sa labas, nag-swimming. Thank you. Ikaw mag-dentist sis. Galing ako ng dentist. Tanod Filipino. Kaninong main to? Palagi na yan siya nagko-comment. Mamaya na yan talaga yung sa YouTube. Mamaya na yan. Uy, ginuod ko. Basta Webes, andito talaga ako sa labas. Kay Tanod Filipino. Kanino yan? Uy, kain tayo, eh. Kanino si Tanod Filipino? Mega love shoutout. Sis, kaanda sis. Ikan ko sa dentist. Sabi ng dentist, tawag ito, hindi daw magkain after 1 hour. So 1 hour kung hindi kumain. Grabe yung dentist nila sis. 1 year na daw pabalik-balik sis. Since nandito ako sa Japan, mag-dentist talaga ako sis. Kasi pag after all ng procedure, nag-crown, temporary crown. Then pag tawag nito, pag matapos na yan siya lahat, hi Lynn Batong, hi sis, salamat sis. Ano to nito ay, pagkatapos na ng procedure lahat sis, kailangan yan siyang i-clean up, yung maintenance. Pag hindi ka pupunta sa Haisha, sa dentist dito, mag-send talaga yan sila ng tigami. Yung tigami is yung letter sa post office. Sabihin nila na, oy, kailangan na nga pupunta. Tapos pag pupunta ka sa dentist, pintahin yung ilan yung bacteria na sa bibig mo. May computer talaga sis. Pintahin talaga nila sis na yes talaga sis. Ay sis, ang sarap sis oh. Bago to siya sis. Ano to? Tobi Kiri Toro Tama. Ang buton sa ay. Oh, mag-send talaga na silang letter sis. Harap sis. Kasi itlog na inana dibetes sis no, Pinas. Kasi itlog, karne, dinasya ka ng parang ham ba siya? Uy, sino to siya? Ay, hindi ko sasagutin kung sino ka, anong main mo pa, balikan kita. Uy, mas laming Jollibee. Tanod Pilipino, sino to siya? Hindi ko siya kilala. Magpakilala ka para mabayaran ka. Isa. Itlog, karne, at saka yung parang pata nila.
Kung hindi makapagpakilala, ano ko to, admirer, charot. Char lang. Si Kuan ni ba? Si Uncle ni ba? Si Uncle Bukol ni ba? Ang tawag nito, sis Oy? Kaya nga, magpakilala ka kay para sasakyan ko din yung bangka mo pag mag-live ka. Para babawi din ako pag mag-live ka, no? Sasakay din kami ni Gina sa bangka mo. Huwag kang ganon. Charot. Silang pake. Kaya nga, sis, no? Buti supportive siya. Dati siya sa OFW. Tinik ko siya. Kasi, hi sis Len Button. May love shoutout. Saan nga ngayon sis Len? Nag-work ka sis? Nakakasawa ko dito eh. Hindi ko kamaya eh. Masawa na sis. Sarap siya. Pero iba pa rin yung Jollibee. Iba pa rin yung sa burger machine sa Pinas, yung tag 25 pesos sis. Yung buy one take one ba yun? Masarap pa rin yung sis. Naasawa na ko sa mga social na pagkain dito eh. Lahiya naman tayo nito. Wag kang ganon, Sir Lods. Alam nyo sis, na hindi naman sa nasawa na ako sa mga social na pagkain dito sis ay naghahanap pa rin ako ng mga ginamos at saka yung mga daing. Tsaka yung mga yung mga minute burger ba na na mga pagkain na yung mura lang burger. Hi Sir Edmond Dumanais TV. Hi Sir, kumusta? Okay lang. Good eve. Ay, good afternoon pala. Sir, long time. Kumusta ka na, sir? Madali lang to eh. Wow! Congrats! Same here. Nakasahod na kayo, sir? Nakasahod na si sir. Baka sa marami itong viewers. Sis Jonas, baka gusto mong dikitan. Si Sir Edmond Dumanais. Yeah. First pay sir, pero hindi ko pa siya nini-withdraw. Doon lang yun. Sa sunod ko na siya withdrawin sir. Pag pag marami na. Sarap ng chicken na dahil. Masarap na sa Jollibee. Parang Jollibee dito. Ang mahiwagang tarangkahan ng lagusan ay muli namang nabuksan. Hi Superman! Ay, hi sis from Canada!
Uy, kaning ang tawag dito, uy, alis na ako eh. Salamat. Uy, grabe siya makatagalog sis. Parang maano ako, nahiya ako sa Tagalog niya sis. Uy, bye-bye na. Uy, kasi puntahan ko kasi anak. Puntahan ko kasi anak. Then, ano, excuse me lang. Ang laki ng hikaw ko no. Bye-bye na. Alis na ako sis. Ano lang to sis? Ito yung tingnan mo sis. Oh. Ano, may natulog oh. Diyan ako nag-shopping sa gamit ni Junjun sis. Mas burger sis, favorite ko sis. Awa sis. Korean ano sis diyan oh. Korean foods. Ito Japanese. And sis. Favorite anak sis. Bye-bye! Sa ano, Nembato, si Superman, Sir Edmond Malai, si Tanong ng Filipino.